Hello mga mahal, welcome to Vlogmas Day 17. So in today's video, papunta ako sa office. Sakit ng tiyan ko ba? Meron akong panuhot guys. Hindi ko alam sa Tagalog yung panuhot. Yung parang may hangin sa tiyan na maakyat, bumababa. Panuhot yan sa Bisaya. Ewan sa Tagalog. Ayan, kahit may panuhot tayo, duty pa rin. Today is the 68th Miss Universe din pala. So good luck kay Catriona. 67? 68. Good luck kay Miss Catriona Gray. Na-meet ko si Catriona dati sa PLDT na event. And ang bait talaga niya guys sa personal. Walang plastikan. Talagang mabait siya. And-approachable. Nag-hi nga siya sa vlog ko. Tara! Samahan niyo ako mag-breakfast guys. Saan mawala na to? Medyo nawawala na yung panuhot ko. Yung hangin na pataas o pababa. Sana mawala talaga siya maya-maya. Yung breakfast ko guys. Isang itlog. Tato. 2,000 years later. Hello mga mahal, pauwi na ako. So wala tayong ganap today talaga. Sakit kasi ng katawan ko. Sakit ng bukong katawan actually. So sa bahay, pag-uusapan natin yung performance ni Catriona. Pero may laman yung Vlogmas Day 17 ko. So tara, samahan niyo ako pauwi. Umulan pala kanina. Basa. Update pala sa panuhot ko kanina guys. Yung sa tiyan ko, medyo nawawala na siya pero sumasakit pa din siya pero hindi siya katulad kaninang umaga na tuloy-tuloy sunod-sunod. Ngayon pa isa-isa na lang. And medyo tolerable na yung sakit. Pero masakit pa din. So sana mamaya mawala na ito. Kasi nahihirapan ako. Hindi pa ako nag-lunch hanggang ngayon. Wala pa akong dinner. Pero hindi ako ginugutom. Ay nako. May video bang pala ako kahapon sa interview ni Yasi sa ABS-CBN. Insert ko yung clip after nito. Yan. Madaling video bam lang. Hello mga mahal, sa bahay na ako. So napapansin nyo, medyo mapula yung aking mukha. Kasi ang aking light is ito. Christmas light. So ayan, medyo mainit tayo ngayon kasi madaming mga bata. Ito mga pinsan ni Ian. Yun na. Ano? So ngayon tayo magre-react sa Miss Universe memes. Kasi hindi ako nag-react sa performance ni Catriona Gray kasi nga baka ma-copyright ako. Ma-strike tayo. Mawala ang ating YouTube channel. So instead of reacting sa kanyang performance, magre-react tayo sa mga memes na ginawa ng mga tao regarding sa Miss Universe 2018 ngayon. Ang memes na ito ay nakita ko lang sa FB and posted by FTTM. Ewan ko ano ibig sabihin ito. Meron siyang 24 memes na ginawa about Miss Universe 2018 and let's start! So first, posted by Aisa. Ewan ko sa Twitter ata to. Miss Universe Catriona Gray, first runner-up Ariana Grande. Oo nga naman, para siya si Ariana naka-side view. Witty! Second, yung nagkita kayo ng best mo sa mall. Oo nga. Ang taas ng kaway ni Pia at saka ni Catriona. Parang happy nila na para sa nakita sa mall. Okay. Third, kabahan ka na Pia, Downy. Oo nga. Yung gown na suot ni Catriona was red. Pulang gown. So, para siyang commercial ng Downy. Kabahan ka. Pia kasi ang ambassadress ng Downy. Okay, nanalo talaga sa Miss Universe kapag ang pangalan ay nagtatakbo sa letter A.
Gloria, Margarita, Pia, Catriona, Juliana, Pariscova, Segovia, you're next. Oo nga no, Juliana. To my manager, absent po ako mamaya. Pupunta po ako sa Tondo, Manila. I look for the beauty in the faces of the children to see situation with silver lining to harness the community for where negativity will not grow and foster and children will have smiles on their faces. Ito yung answer ni Pia, Catriona sa sagot ni Steve Harvey. Catriona Gray to Ariana Grande. Thank you. Next. Para talaga siyang si Ariana, no? Naka-side view. Tapos ang book din niya sobrang mataas. Yung sinabi niyang mahal ka niya pero iniwan at niloko ka lang niya. Meron siyang balbas si Steve Harvey dito. This time, hindi siya nagkamali. Kasi pag nagkamali siya ng pag-announce, talagang mababa siya naman siya ng mga Pilipino. Yung nagtatanong ka sa classmate mo kung mag-uniform ba pero walang nagre-reply. Oo nga, siya lang yung nakapula. Mapapansin natin. Lahat naka-silver ata ito, tapos brown or gray. Brown. Tapos siya lang yung nakapula. Siya lang yung nasa-stand out. Catriona and her silver linings. Oo nga, kasi may nasabi siya sa kanyang answer about silver linings. Hindi mo siya naiintindihan. English kasi. Sorry, pero na-toothbrush si Catriona Elisa. Oo nga, napapansin ko, sa lahat na nananalo ng pageant, pag tinatawag yung pangalan nila, is tinatakpan yung bibig nila. Talaga nito. Pero this time, si Catriona, ang laki ng nga. Ang laki ng nga niya. Meaning, nag-toothbrush siya. Ba't nasa likod ni Catriona si Mariah Carey? Career move from singer to MU contestant. Para talaga siyang si Mariah, no? May resemblance pero tawo ka talaga sila. Meanwhile, after Miss Philippines, Catriona's answer, Ray's answer, silver lining. Tinitch talaga yung meaning silver lining. Friend. Posted by Claudia Mercadejas. Friend, best, picturean kita dali. Andyan na crush mo. Inspired din ba ito sa manok? Oh my god, parang talaga siyang manok, no? Parang lutong manok. Yung gown ni Catriona. Mansur, Catriona, silver lining. Me, nosebleed si Cardo kasi English. I wanna show the world, the universe rather, that I am confidently beautiful with a heart. Oo nga. May picture dito na nirepresent ni Catriona ang Philippines sa Miss World and natalo siya. Pero this time, nanalo siya sa Miss Universe. Wow. Yung naubos mo na lahat ng emoji pero di mo pa rin mahanap yung hinahanap mong emoji. Steve Harvey. I'm sorry but the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, cause she's Miss Canada. Oh nga. Magkamukha silang Taylor Swift. Pero ito is medyo mataba na version lang. Ang muling pabalik na Encantadia. Mga Miss Universe winners. Ito yung taga France, South Africa. At dalawang Philippines. Yung pinalo ka ng nanay mo sa harap ng mga friends mo. Yung post niya. Yung moment na nakita mo ang ninong mo na may dalang regalo para sa iyo. Sobrang saya. Ang pagputok ng ngayon na napalibutan ng mga abo. Wala, oo nga. Para siyang, ngayon nga, napalibutan ng mga abo. Yung nakatalikod ka, tapos bigla kang tinawag ni Crush. Talaga ang gumawa nito. Pagtapos, sumagot ni Kat. So, gusto ko sanang i-cheer yung Philippines kaso may kasaling taga Valenzuela kaya doon ako from Valenzuelano here. Oh nga, Valenzuela. Parang Valenzuela, no? Dalawang Philippines. Ano ba yan?
Nood ako replay mamaya, baka sakaling purihin na ng mga commentators yung Pilipinas. Chere. Oo nga, kasi napansin ko sa mga commentators, wala talagang puri for Philippines. Palaging South Africa, Vietnam, Puerto Rico, ewan ko sa kanila. PH national flag colors are now complete. Yellow, white, blue, and red. 1969 Gloria Diaz, yellow gown. 73 Margarita Moran, white gown. 2015 Pia Whitesback, blue gown. 2018 Catriona, gray, red gown. These and our Philippine flag colors. Pero sabi ni Gloria Diaz, she did not wear yellow gown but white gown. Updated ang uncle nyo. So yun lahat guys, ang 24 memes sa ginawa ng ating mga kababayan. So, ayan. So before I end this vlog, Day 17, I just wanna say congratulations to Catriona Gray for bagging the 4th round of Miss Universe for the Philippines. So medyo level na tayo ng Puerto Rico because Puerto Rico already have 4 crowns also, making them the 3rd spot of the most crowns of Miss Universe in the whole world. Ang dami kong alam. Yun lang guys, and see you again next time for Vlogmas Day 18. That will be tomorrow, Tuesday. Ewan ko kung meron tayong ganap kasi medyo hindi ako feeling well. Papula yung aking mukha. And yan ko na yung vlog. Ang iingay nila. Bye-bye na! Bye! Always love your family. Bye!